Ginagawang tulay sa China biglang naputol. May nadamay kaya sa insidente? Ang detalye po ng balitang yan aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kinondena ang korapsyon sa lipunan ngayong National Heroes Day. Pilipinas, Australia at Canada nagsagawa ng maritime cooperative activity sa Palawan. Israel, pinasabugan ang kabisera ng Yemen. United Nations kinumpirma ang kagutuman sa Gaza Strip. At Vietnam naghahanda na sa pagtama ng Typhoon Kajiki. Kinondena ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang katiwalian sa lipunan ngayong araw ng mga bayani. Pinangunahan ng Pangulo ang pagdiriwang ng National Heroes Day ngayong taon sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Dito ay diniin ni PBBM na may iilan pa rin ang mas pinipili ang sariling interes at kapakanan kaysa sa bayan at sa kapwa Pilipino. Tiniyak din ng Pangulo na pananagutin ng kanyang administrasyon ang lahat ng sangkot sa anomalya at katiwalian. Hindi lang pagpapalakas ng ating depensa ang kailangan natin tutukan upang maalagaan ang ating kalayaan. Kailangan din natin labanan ang banta ng katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan ng ating lipunan. Dahil hindi lamang salapi ang kanilang ninanakaw, kundi pati ang kalusugan, pangarap at kinabukasan ng mga susunod na henerasyon na Pilipino. Kaya't hindi natin dapat ipagwalang bahala ang maliliit na panlilinlang sapagkat kung paulit-ulit ito'y pinapalampas natin, unti-unti nitong sinisira ang ating lipunan nang hindi natin namamalayan. Nagbigay-pugay rin si PBBM sa mga bayani at maging sa mga unsung heroes na hindi na itatak sa kasaysayan ng bansa subalit nag-ambag ng malaki para sa pagtamo ng kasarinlan ng bansa at ng mga Pilipino. Isa sa mga ito si Teresa Magbanwa o Nanay Isa, ang tinaguriang Visayan Joan of Arc na noong taong 1898 ay ipinaglaban ang kalayaan ng bansa. Kinilala rin ng Pangulo ang naging ambag ng mga ordinaryong Pilipino katulad ng mga guro, mga magsasaka, mangingisda, OFW, healthcare workers, mga manggagawa dahil ang sakripisyo nila anya ay patunay na buhay pa rin ang diwa ng kabayanihan. Ngayong taon, ang tema ng Araw ng Mga Bayani ay nakaangkla sa temang isang diwa, isang lahi, isang bayanihan. Matagumpay pong naisagawa ng Armed Forces of the Philippines o AFP kasama ang Australian Defence Force at Royal Canadian Navy ang Maritime Cooperative Activity o MCAS sa timog kanlurang bahagi ng Nito, Palawan. Ang aktibidad ay bahagi ng taunang ALON exercises na nilalahukan ng mga sundalo mula sa iba't ibang mga kaalyadong bansa ng Pilipinas. Ngayong pong taon, lumahok sa pagsasanay ang BRP Jose Rizal ng Philippine Navy. Ang HMAS Brisbane naman na ang ginamit ng Australia Defence Forces habang sakay ng HMCS du Quebec ang tropa ng Royal Canadian Navy. Ayon sa AFP, parte ng pagsasanay ang pagsasagawa ng cross-deck hosting at vertical personnel transfer kung saan ginamit ang MH-60 helicopter ng Australia. Layo ng joint maritime drills na ito na ipakita ang kahandaan ng mga lumahok na militar sa pagsusulong ng isang rules-based international order sa Indo-Pacific region. Higit pa rito ay isang patunay rin ito ng mas maigting na alyansa sa pagitan ng Pilipinas, Australia at Canada para panatilihin ang freedom of navigation, regional stability at pagpapalakas sa maritime security ng mga naturang bansa.
Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o DFA na walang Pilipinong nasawi sa New York tourist bus crash. Ayon sa kagawaran, mismo ang State Police ang tumukoy sa pagkakakilanlan ng mga sakay ng sangkot o ng sangkot na bus. Karamihan anya sa mga pasaherong nakaligtas sa insidente ay nakalabas na sa mga ospital. Naganap ang insidente noong Biyernes kung saan 5 individual ang nasawi sa malagim na trahedya. 3 hanggang 4 na oras ang gugugulin ng mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa confirmation of charges hearing sa International Criminal Court o ICC sa September 23. Sa 3 pahinang dokumento na isinumite ni Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ng dating Pangulo sa Pretrial Chamber 1 ng ICC, sinabi nitong 30 minuto rin ang gugugulin ng depensa para sa mga panimula at pangwakas na pahayag. Ipinagpauna rin ng depensa ang magiging takbo ng kanilang presentasyon sa ICC. Iikot nila ang malaking bahagi ng kanilang presentasyon sa pagtutol sa mga akusasyon ng prosekusyon, partikular na sa mga pamamaraan ng pananagutan ni Duterte. Tatalakayin din ng depensa ang mga legal na pamantayan na kinailangan at kung paano naugnay sa Duterte sa allegasyong crimes against humanity. Binigyan diin ni Attorney Kaufman na hindi gumawa ng anumang kriminal na paglabag si Duterte. Sa halipan niya, naglingkod ang dating Pangulo sa kanyang lungsod at bansa ng tapat at may pagmamalaki sa loob ng maraming taon. Sa ibang balita, asahang muli ng mga motorista ang dagdag sa presyo ng petrolyo bukas, August 26. Sa inilabas na advisory ng mga kumpanya ng langis, kanilang dadagdagan ng 70 sentimos ang presyo sa kada litro ng gasolina. 50 sentimos naman ang sa diesel, habang 30 sentimos ang hike sa presyo kada litro ng kerosene o gaas. Una nang sinabi ng Department of Energy na epekto ng mababang buwis ng Estados Unidos at ang patuloy na geopolitical tensions sa pagitan ng US at Russia ang panibagong hike sa presyo ng mga produktong petrolyo. Mahigit sa 50,000 katao po ang naaapektuhan ng nagdaang bagyo, isang at habagat. Ayon po yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Sa 8 a.m. situation report ng ahensya, umabot sa kabuuang 50,678 na katao o 11,374 na pamilya ang apektado ng sama ng panahon. Kabilang dito ang mga pamilya na nasa rehiyon ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Soc-Sargen at Bangsamoro Autonomous Region ni Muslim Mindanao. Samantala, mahigit sa 1.7 million pesos na halaga ng ayuda ang naipamahagi na ng gobyerno sa mga biktima ng kalamidad, ayon pa rin sa NDRRMC. Nanatiling mababa ang tsansa na maging bagyo ang binabantayang low pressure area o LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ayon kay Bagasa Weather Specialist John Manalo, huling namataan ang LPA 130 km silangan ng Northeast Borongan City, Eastern Samar kaninang alas 3 ng hapon. Sa forecast ng Pag-asa, kanilang nakikita na posibleng gumalaw ang LPA sa direksyon pahilagang kanluran at sa baybayin niyan ng East Coast ng Eastern Visayas at dadaan sa Central Luzon patungo sa West Philippine Sea. Maariring tahaki ng LPA ang Eastern Visayas at babaybayin ang Southern Luzon bago makarating sa Western Visayas. Inaasahan naman ang pagdating ng LPA sa West Philippine Sea ay mas mataas na ang tsansa na maging isang ganap na bagyo o tropical depression ito. At kapag naging bagyo na nga po ito po ay tatawagin bilang Bagyong Jacinto. Samantala dahil sa LPA ay malaking bahagi ng bansa ay magiging maulap at ulanin. Kabilang dito ang Visayas, Bicol Region, malaking bahagi ng Luzon, maliban sa Ilocos Region. Susunod, South Korea umaasang maayos ang relasyon nito sa China. Israel umatake muli sa kabisera naman ng Yemen. At President Trump balak ipakalat ng National Guard sa Chicago. Yan at iba pang mga nagbabagang balita pagbalik ng mata ng Agila International.
ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng maglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net 25. Let's net together. Sa Net 25. Sa Net 25. Umaasa ang pamahalaan ng South Korea na babalik pa sa normal ang samahan nito sa China. Sa atas ng Pangulo ng South Korea, nagtungo sa Beijing, China ang dating South Korean Parliament Speaker na si Park Byong-seong upang magkaroon ng pag-uusap kasama si Chinese Foreign Minister Wang Yi. Pahayag ni Park na sana ay matulungan ng dalawang bansa upang maibalik sa normal ang relasyon ng South Korea at ng China na siyang nadungisan sa mga nakalipas na taon. Nagpaabot rin si Park kay Wang ng isang liham para kay Chinese President Xi Jinping at inimbitahan ng Pangulo na dumalo sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit na isasagawa sa Oktubre. Kinumpirma naman ng South Korea na nagpaputok ito ng warning shot sa mga sundalo ng North Korea malapit sa border sa pagitan ng dalawang bansa. Nangyari ang insidente sa gitna ng patuloy na ginagawang konstruksyon ng nokor ng barriers simula pa noong nakalipas sa taon para permanenteng maisarado ng Pyongyang ang border nito ng Sokor. Sinabi ng South Korean Joint Chiefs of Staff na ginawa nila ang naturang hakbang matapos na tumawid ang mga sundalo ng North Korean Military Demarcation Line o Boundary Line sa pagitan ng dalawang bansa. Umatras din naman anya ang mga sundalo ng Nokor matapos silang paputukan ng warning shots ng Seoul military officers. Ang pagsasapubliko sa insidente ay nataon naman sa pag-alis ng bagong South Korean President na si Lee Jae-myung mula sa Seoul ngayong araw para bumisita sa Japan at sa Amerika. Matatandaang nahati ang dalawang Korea simula pa noong Korean War na natapos noong taong 1953. Walang umiiral na peace treaty sa pagitan ng dalawa kung kaya't nananatiling nasa giyera pa rin ang mga ito, bagamat ilang taon na rin ang nakalilipas na hindi nagpapalitan ng pag-atake ang Nokor at Sokor. Sinakop na ng Myanmar rebel group na Arakan Army ang 14 sa 17 mga bayan sa Rakhine State ng Myanmar. Kontrolado na ngayon ng Arakan Army ang 14 na bayan sa Rakhine, Myanmar na malapit sa Bengal Bay sa kanlurang bahagi ng bansa kung saan makikita ang border ng Myanmar at Bangladesh. Balak umano ng grupo na sakupin ang natitirang bahagi pa ng Rakhine. Kabilang narito ang capital city ng Rakhine na Sitwe at pati na rin ang Indian Port Project sa Kauphiu na may oil at gas pipelines at deep sea port na sentro ng Belt and Road Initiative ng China. Nangangamba naman ang ilang sibilyan sa epekto ng pagsakop ng Arakan Army. Patuloy umano ang pagtaas ng presyo ng ilang mga bilihin at tumataas rin ang bilang ng mga nagpapakamatay, pati na rin ang kaso ng mga pagnanakaw at iba pang uri ng krimen. Nagkaroon naman ng prisoner exchange ng Russia at Ukraine kung saan mahigit sa 100 mga bihag mula sa parehong panig ang nakauwi na sa kani-kanilang mga bansa. Tiniyak naman ng Russian Defense Ministry ang kaligtasan ng mga bihag sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga ito ng medical and psychological check-ups. Kinumpirma naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa isang telegram post ang naganap na palitan at inilabas ng mga otoridad ang mga larawan ng mga returnees. Napag-alaman na karamihan sa kanila ay bihag mula pa noong 2022. Ilang buwan matapos magsimula ang pananakop ng Russia. Kabilang sa mga bihag ay ang isang dating alkalde ng Kherson sa Ukraine na si Volodymyr Mykolayenko. День потримали, вже сказали, що буде обмін, а потім сказали, що це жарт. Я думаю, зараз печ вискочить там з цими кульками і буде казати, що розіграш. Але, бачите, сталося все добре закінчилось, це головне. Але дуже багато хлопців, і саме головне, що ми люди більше віці, і нам
якось зрозуміло це. Ми через багато що пройшли, чи багато чого Потім є багато що вам а розповісти. там молодь, вона ламається. Там настільки є багато чого вам розповісти. головне завдання цієї Вистачить не на російської один влади день. знищити нас Не на і один фізично, день. і морально. І вони достатньо успішно це роблять. Дуже багато хлопців, ви знаєте, там і суїциди, і просто травмують. Ну я не хочу зараз в цей святковий день розповідати хлопців. Ayon sa Ukrainian military, nasa 146 prisoners of war mula Ukraine at Russia ang nakabalik sa kanilang mga tahanan. Pinasalamatan din ng military ang United Arab Emirates para sa kanilang papel para maisakatuparan ng prisoner swap. Sa isang panayam, sinabi ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov na hindi maaaring lumagda ng isang kasunduan para sa kapayapaan si President Vladimir Putin na kasama si Ukrainian leader Volodymyr Zelensky. Ipinaliwanag ni Lavrov na para sa Moscow, hindi raw lehitimong pangulo ng Ukraine si Zelensky. Kailangan din anyang maunawaan ng lahat na ang taong dapat lumagda sa isang kasunduan ay lehitimo. At batay-an niya sa konstitusyon ng Ukraine, si Zelensky sa kasalukuyan ay hindi lehitimong pangulo ng Kiev. Ilang legal na mga eksperto na rin ang nagpahayag na hindi maaaring makapagnegosasyon si Zelensky sa kanino mang lider ng mundo para sa Ukraine dahil natapos na nila ang termino nito sa pagkapangulo noon pang Mayo ng nakaraang taon. Isang malawakang drone attack ang isinagawa ng Ukraine sa teritoryo ng Russia. Naghatid ng malubhang epekto ang isang drone na sinunog ng air defense malapit sa Kursk Nuclear Power Plant. Isa po yan sa pinakamalalaki at pinakamahalagang nuclear plants ng Russia na matatagpuan lamang ng 60 kilometro mula sa hangganan ng Ukraine. Ayon sa mga opisyal, nasira ang isang auxiliary transformer kung kaya't ipinagbaba ang operasyon ng reactor number 3 sa kalahati nitong kapasidad. Walang naiulat na paglabas ng radiation at wala ring nasaktan mula sa insidente. Sa kabilang dako sa Novatech UST Luga Terminal sa Baltic Sea, isang drone debris ang nagsimula na matinding sunog sa lugar. Ayon sa lokal na gobernador, mabilis na kumalat ang apoy mula sa fuel infrastructure mula sa pagtama nito. Nagdulot din ng pansamantalang pagsususpindi ng mga flights sa kailang paliparan, kabilang na ang Pulkovo sa rehiyon ng Leningrad. Sa kabila naman ito, minarkahan naman ng mga Ukrainians sa Poland ang kanilang Independence Day sa gitna ng patuloy na digmaan kung saan umaasa sila sa tuluyan ng kapayapaan. Усіх наших рідних, близьких, друзів і просто знайомих, які віддали своє життя за Україну. Kasabay nito ang pagpapailaw sa Eiffel Tower sa Paris, France na may kulay asul at dilaw. Ipinagtibay ito ni na French President Emmanuel Macron at iba pang European leaders kagaya ni na Britain King Charles at Chinese President Xi Jinping. Daan-daang katao ang nagmarcha sa lugar upang suportahan ang tuluyang pagtatapos ng digmaan nang makamit ng lahat ang kapayapaan. Hindi na mareresolba ang issue nila ng US sa usaping nuclear, ayon yan sa Iran. Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ni Iranian Supreme Leader Ali Khamenei na hindi sila magpapatinag sa pananakot ng Estados Unidos patungkol sa kanilang negosasyon sa usaping nuklear. کسانی که میگن آقا شعار ندید علیه آمریکا عصبانی میشن با شما دشمنی میکنن اینا ظاهر بینن این کسانی که تحلیل میکنن که چرا با آمریکا مذاکره مستقیم نمی کنید مسائلتون حل نمی کنید به نظر من ظاهر بینن باطن قضیه این نیست امروز دشمن ما اون دشمنی که در مقابل ما قرار داره یعنی رژیم صهیونی منفورترین رژیم دنیاست Matatanda ang binomba ng US ang nuclear sites ng Iran noong Hunyo na nagbunga sa pagkasuspinde ng negosasyon sa pagitan ng dalawang panig. Nakahanda na rin ang Britain o Germany at France sa kanilang snapback sanctions kung saan hindi pa rin makikipag-ugnayan ng Iran ukol sa pagresolba sa kanilang paglabag ng ibang nuclear policies.
Kumpirmado ang 2 patay habang hindi naman bababa sa 35 ang sugatan sa isang airstrike ng Israeli Army sa Sana'a, Yemen. Ayon sa mga inisyal na ulat, ang mga nasabing nasawi sa pag-atake ay mga empleyado ng isang Houthi-controlled Yemeni Petroleum Company na isa sa mga pinuntiryang lokasyon. Inaasahan din na tataas pa ang bilang ng casualties dahil patuloy pa ang pagdating sa ospital ng mga sibilyang nadamay sa pag-atake. Nagtulungan na rin ang mga bombero upang maapula ang sunog dulot ng strike sa iba't ibang lokasyon sa capital ng Yemen. Kinumpirma naman ng Israel ang nasabing pag-atake. חיל האוויר תקף היום שוב מטרות אסטרטגיות בתימן, תקף את ארמון הנשיאות בלב הבירה צנעא, את תחנת הכוח של העיר. משטר הטרור החותי לומד בדרך הקשה שהוא ישלם ומשלם מחיר כבד מאוד על התוקפנות שלו נגד מדינת ישראל. מי שתוקף אותנו, אנחנו תוקפים אותו. מי שמתכנן לתקוף אותנו, אנחנו תוקפים אותו. אני חושב שהאזור כולו לומד את עוצמת היד והנחישות של מדינת ישראל. Kabilang ring kinumpirma o kanila ring kinumpirma na hindi bababa sa 40 ang mga bombang kanilang binagsak sa mga nasabing lokasyon. Ang nasabing pag-atake ng Israel ay bunsod ng pag-launch ng hypersonic ballistic missile sa Tel Aviv. Ilang beses na ring nakipagsagupaan ng Houthi laban sa Israel bilang pagsuporta sa mga Palestinians na kasalukuyang naiipit sa okupasyon ng Israel sa Gaza. Tuluyan nang nawala ng laman ang mga pamilihan sa Gaza City. Wala ng pagkain, inumin at iba pang mga bilihin. Opisyal nang idineklara ng isang Global Hunger Monitor na ang sobrang kagutuman ay nararanasan sa sentro ng teritoryo at kalapit na mga lugar na nakapalibot sa Gaza. At nagbabala ang ahensya na lalo pang lalawak ang ganitong kalagayan. Narito ang report ni Net25 correspondent Anna Cui. Inaasahang ang opisyal na deklarasyon na famine o lubhang tagutom sa Gaza City ay magtutulak sa Israel na payagang makapasok ang mas maraming aid sa Gaza. مئات الآلاف يعيشون في ظروف صعبة جدا من سوء التغذية الحادة وخاصة عند الأطفال يضاعف بشكل خاص ويسبب وفيات بسبب الجوع ونقص العلاج الغذائي تسجل يوميا غزة تعيش مجاعة حقيقية واسعة. Nasa 514,000 na ang nakakaranas ng famine sa Gaza. Inaasahang tataas ang bilang na iyan hanggang 641,000 sa katapusan ng Setyembre. 280,000 ng mga taong ito ay nasa Gaza City or Gaza Governorate. Ayon sa Integrated Food Security Phase Classification o IPC, nasa famine na ang Gaza City pagkatapos ng 2 taong labanan ng Hamas at Israel. As a reminder, classifying famine means that the most extreme category is triggered when 3 thresholds are crossed. Those are extreme food deprivation or starvation, acute malnutrition, and that starvation-related deaths have also passed the emergency threshold. The latest analysis now affirms on the basis of reasonable evidence that these criteria have been met. Inilarawan ng mga residente ang kalagayan ngayon ng mga pamilihan sa lungsod. المفروض من السوق السلع مثل اللحوم نهائيا ما تخشش ما يقارب تقريبا 4-5 شهور واكثر. البيض ما بخش نهائيا في السوق نهائيا. الحليب ما بخشش نهائيا برا في سوق الحليب. المكملات الغذائيه نهائيا حتى نحن المشاويش في الاسواق هذه كلها الاساسيات اللي بتعتمد الجسم عليها. Kahit pa may pambili, wala nang nabibili kahit harina para kainin ng mga residente. الاسعار في السوق اليوم احنا اغلبيتها كله بالدولار وغيرك فيش سيوله في السوق وكل كل صنف موجود في السوق اغلى من الصنف الموجود يعني بدي احكيك عن صنف معين هو الطحين هو ممكن نقول متوفر بشيء قليل لكن اليوم سعره ما حدش بيقدر عليه اليوم كل كيلو طحين بقى وصل 150 شيكل يعني قارب حوالي 70-80 دولار اليوم مين يقدر على 70-80 دولار اليوم انا بفكر في النزوح انا احمل امتعتي ولا اروح اشتري طحين وفي اصناف ثانيه غير الطحين كمان يعني زي السيرج الحاجات الاساسيه اليوم ولا مواطن بيقدر يصل لها ولا بيقدر يحصل عليها اصلا من الاساس لانه في شيء مواد. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakapagtala ang IPC ng famine sa labas ng Africa. What we're witnessing right now is the most significant deterioration of food security conditions and nutrition conditions since the IPC began its analysis of Gaza. Since the IPC itself was created
more than 20 years ago. This is only the 5th time that there's been a famine confirmation. There was a 2011 in Somalia, 2017 in South Sudan, 2020 for South Sudan again, and then in 2024 for Sudan. So this is an historic moment. We also have 2 concurrent famines, Gaza and Sudan. So to have 2 famines at the same time, that's something that's absolutely unprecedented. And what this also constitutes is the first famine that has been confirmed in the case of the Middle East. What we have in Gaza right now demands a response on a scale and urgency we have not seen before. Babala nito, kakalat pa ang kondisyon sa gitna ng katimugang bahagi ng teritoryo sa darating na buwan. We cannot let famine become a death sentence for more of Gaza's children. This is not inevitable, and as we saw during the ceasefire in February earlier this year, when access improves, lives can be saved. So what do children in Gaza need today? Well, it's simple. One is an immediate and sustained ceasefire, including the release of all hostages, safe and unimpeded humanitarian access for the delivery of multi-sector humanitarian aid and services, but also commercial supplies, both at scale and across all governorates, and immediate actions to ensure their protection, safety and well-being in line with their obligations under international humanitarian law. As my colleague Rain highlighted, this really is a race against time, against starvation, and every hour matters. Ang deklarasyon ng IPC ay naglagay sa Gaza bilang panlimang teritoryo sa mundo na nakakaranas ng famine mula nang itinatag ang sistema. Itinanggi naman ng Israel ang report at sinabing hindi ito totoo at may kinikilingan. Anakwi para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Para sa Brazilian experts, ginagamit ni US President Donald Trump ang mga taripa para kontrolin ang ekonomiya at politika ng Brazil. Mula noong Abril, painit ang tensyon sa pagitan ng US at Brazil nang magpataw ng 10% tariff si Trump sa Brazilian goods na itinaas pa nito noong Hulyo sa 50%. At noong isang linggo, tinawag ni Trump ang Brazil na horrible trading partner. At sinabing ang paglilitis kay dating Brazilian President Jair Bolsonaro ay isang political execution. Si Net 25 correspondent Myla Simbulan para sa report. Sa kabila ng banta ng US laban sa Brazil, nanindigan si Pangulong Luiz Inacio Lula da Silva na hindi aatras ang bansa nito sa anyay pangingialam ng Washington sa kanilang internal affairs. Para sa isang Brazilian researcher international relations na si Robson Valdez, ginamitan ng US ng intensyong politikal ang pagpataw nito ng taripa sa Brazil. Dagdag ni Valdez, gusto ng US ang makialam sa domestic politics at judicial procedure ng bansa. O presidente norte-americano coloca como condição para negociar ou iniciar uma negociação com o Brasil a suspensão de todo o processo criminal. O ex-presidente Jair Bolsonaro está sendo processado por uma tentativa de golpe no 8 de janeiro de 2023. E ele vem efetivamente utilizando essas tarifas como uma arma de pressão econômica e pressão política para que os países possam, se submeter. Naniniwala ang ibang analysts na ang paggamit sa kalakalan para pressurein ang ibang bansa ay hindi lang panira sa free trade, kundi pampahina rin ng tiwala sa isa't isa. A economia global como um todo e uma grande parte da diplomacia internacional também é perdida, porque tradicionalmente o comércio ele abre as portas diplomáticas para outro país. Então isso tudo cria tensões muito grandes para os Estados Unidos, para o resto do mundo. Kamakailan umapila ang Brazil sa World Trade Organization o WTO na questionin ang mataas na taripa ng US sa Brazilian exports. Inakusahan nito ang Washington na sadyang paglabag sa pananagutan nito sa WTO. Myla Simbulan, Swarthmore, Pennsylvania para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Naghahanda ng 4.5 million na militia unit si Venezuelan President Nicolas Maduro bilang tugon sa bounty na pinataw ng Estados Unidos para sa kanyang pagkakaaresto. Ayon sa Venezuelan officials, tinatantsyang nasa 5 million ang parte ng militia enforcement na binuo ng dating Pangulong Hugo Chavez, ngunit pinaniniwala ang mas maliit ang aktwal na bilang nito. Acatando el llamado que hizo el presidente constitucional de la República Bolivariana de Venezuela, Nicolás Maduro Moro, donde estamos alistándonos en la milicia bolivariana a efectos de impedir
que cualquier imperio vuelva a poner sus pies sobre este suelo patrio de libertadores. Matatandaang itinaas na ng Trump administration ang bounty sa ulo ni Maduro sa $50 million para sa kanyang pagkakaaresto sa kasong drug trafficking. Today, the Department of Justice and State Department are announcing a historic $50 million reward for information leading to the arrest of Nicolas Maduro. Maduro uses foreign terrorist organizations like TDA, Sinaloa, and Cartel of the Suns to bring deadly drugs and violence into our country. Nitong buwan lamang ay pinuntirya ng Estados Unidos ang pag-atake sa mga drug cartels sa Latin America. Ayon pa sa mga ulat, tinaasahan ng 3 US destroyers ang daraong sa baybayin ng Venezuela. Nanindigan naman si Maduro na dapat nilang protektahan ang kanilang soberanya laban sa Estados Unidos. Ibinunyag ni US President Donald Trump na isusunod na niya ang Chicago na lilinisin laban sa mga krimen. When we're ready, we'll go in and we'll straighten out Chicago, just like we did D.C. Chicago is very dangerous, great place. I built great stuff there. I have the most beautiful building in Chicago, I think. But I hate to see what's happened to Chicago. Chicago was our greatest city, actually. Bob Tisch, a great friend of mine, passed away. He used to own the Giants and very successful Lowe's. He said Chicago, I think they had their main office in Chicago. He said Chicago and San Francisco, the two greatest cities in the world. Now you look at what the Democrats have done to San Francisco. They've destroyed it. I own a big chunk of the Bank of America building in San Francisco. And, you know, it's just different. We can clean that up too. We'll clean that one up too. Kasunod ito sa pagtatalagan niya ng mga National Guard sa Washington, D.C., kung saan sa loob ng mahigit 1 linggo ay nabawasan ang mga nagaganap na krimen sa lugar. Ayon kay Trump, pagkatapos ng Chicago ay maaari nilang isunod ang New York. Hindi anya nito tatanggalin ang mga sundalong nakatalaga hanggang sa gusto niya. Binatikos naman ito ni Illinois Governor J.B. Pritzker kung saan sinabi nitong maituturing na pang-aabuso ng kapangyarihan sa panig ni Trump ang naturang plano. Dagdag pa nito na walang anumang emergency na nagaganap, kaya hindi ito dapat na magpakalat ng National Guard. Let's do this. Let's do this together. Let's see. It's going to go pretty quickly. And if we need to, we're going to do the same thing in Chicago, which is a disaster. We have a mayor there who's totally incompetent. He's an incompetent man. And we have an incompetent governor there. Pritzker's an incompetent. His family threw him out of the business, and he ran for governor. And now I understand he wants to be president. Una nang nagpakalat si Trump ng nasa 2,000 mga sundalo sa Washington, D.C. para malabanan ang mga nagaganap na krimen. Plano rin ni Trump na maglagay ng mga National Guard sa Chicago, New York at sa iba pang mga estado na kontrolado ng mga Democrats. Sinalakay ng mga tauhan ng Federal Bureau of Investigation ang bahay ng dating National Security Advisor ni US President Donald Trump na si John Bolton na ngayon ay isa sa mga kritiko ng US President. Si Net 25 correspondent Rosel Feria para sa report. Alas 7 ng umaga noong Biyernes nang pasukin ng Federal Bureau of Investigation ang bahay ni ex-National Security Advisor John Bolton sa Bethesda, Maryland. Batay sa isang report, bahagi ito ng investigasyon ni FBI Director Kash Patel. Makikitang labas-masok ang FBI agent sa bahay ni Bolton na may bitbit na mga kahon. Kinumpirma ng isang FBI spokesperson na ipinag-utos ng korte ang home area search na ito. Ayon sa isang ulat, hindi pinaalam kay Bolton ang aktibidad. Si Bolton ay nagsilbing U.S. Ambassador to the United Nations at White House National Security Advisor sa unang termino ni Pangulong Trump. Kalauna, naging kritiko ni Trump si Bolton at tinawag pa nitong unfit to serve ang Pangulo. Sumulat din ito ng kritikal na libro tungkol sa panahon niya sa unang Trump administration. Sa first term rin ni Trump, kinasuhan ng Justice Department si Bolton at isang criminal investigation ang inilunsad. Tungkol ito sa mga aligasyon na naglalaman ng classified information ang libro ni Bolton na The Room Where It Happened, a White House Memoir. Tinanggihan ng isang judge ang apela ng administrasyon na harangan ang publication ng libro noong 2020.
Parehong nahinto ang criminal investigation at pagsasampa ng kaso laban kay Bolton noong administrasyon na ni Pangulong Joe Biden. Ni-raid din noong Biyernes ang opisina ni Bolton dito sa Washington, D.C. Ang pagsisiyasat ay sa suspetsang paggamit ng classified information na pinalulusot sa media. Si Bolton ay nagsilbing National Security Advisor mula Abril 2018 hanggang Setyembre ng sumunod na taon. Rosel Feria, Washington, D.C. para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinisi ng United Nations Humanitarian Affairs ang Israel sa lubhang kagutuman sa Gaza. Ayon sa ahensya, ito ay dahil sa mga paghihigpit at pagharang umano ng Israel sa humanitarian aid para sa teritoryo. Si Jeff Sanidad para sa report. Noong Biyernes nanawagan si UN Undersecretary General for Humanitarian Affairs and Emergency Relief Coordinator Tom Fletcher para sa agarang ceasefire sa pagitan ng Hamas at Israel. Pati na ang buo at walang pagharang na pagdi-deliver ng pagkain at supplies para sa mga taga-Gaza. Ito ay matapos akusahan ni Fletcher ang Israel ng sinasadyang pagharang sa pagpasok ng tulong para sa teritoryo. Ayon kay Fletcher, ang famine ngayon sa Gaza ay maaaring naiwasan kundi dahil sa paghihigpit ng Israel. Be in no doubt that this is irrefutable testimony. It is a famine, the Gaza famine. It is a famine that we could have prevented if we had been allowed. Yet food stacks up at borders because of systematic obstruction by Israel. It is a famine within a few hundred meters of food in a fertile land. Ang warning ni Fletcher ay matapos kumpirmahin ng Integrated Food Security Phase o IPC classification na nasa famine na ang Gaza City at inaasahang kakalat ito ng mabilis sa teritoryo. Ayon sa IPC, higit sa kalahating milyong tao sa Gaza ang humaharap sa famine dahil sa kawalan ng pagkain at pagkamatay na pwede naman sanang maiwasan. Babala ng international organizations na ang famine ngayon sa Gaza City ay kumakalat sa katimugang bahagi nito na Deir al-Bala at Khan Yunis. At sa katapusan ng Setyembre, tinatayang 640,000 na ang mga tao na magdaranas ng catastrophic food insecurity. Karagdagang 1.14 milyon ang sasailalim sa emergency levels at 400,000 naman sa crisis conditions. Jeff Sanidad, Boston, Massachusetts para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, tulay sa China, biglang naputol. Unang phase ng Mars mission ng NASA kasado na. At matiglaw, inuwi ang corona sa Miss Grand Philippines 2025. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Ulaanbaatar in Mongolia is the coldest capital in the world because cities across the globe are getting hotter and harder to handle. How does your body cope? What should you eat? Can you still exercise? And why do we sweat anyway?
No need to pack your bags for Mongolia just yet, though. First, it's time for In Good Shape. Patay ang 12 katao habang patuloy na nawawala ang 4 na iba pa matapos bumagsak ang malaking bahagi sa ginagawang Sichuan-Qinghai Railway Bridge. Sa police report, nahati ang isa sa mga steel cables na nagsisilbing harness ng tulay na siyang naging sanhi naman ng insidente. Nakadeploy ngayon ang mga rescue workers para tumulong sa search and rescue operations. Ayon sa Beijing, ang Sichuan-Qinghai Railway ay tinaguri ang world's largest span double-track continuous steel truss arch bridge. Ito rin nila ang pinakaunang railway bridge na kasing haba ng Yellow River, ang second longest na ilog sa China. Habang sa New York, 5 ang patay at 12 na naman ang sugatan ng tumaobang isang tour bus sa kayang higit sa 50 katao. May ilang Pilipino ang iniulat na sakay ng bus, subalit ayon sa Philippine Department of Foreign Affairs at New York State Police ay walang nasawi sa mga ito. Sa Queens, New York, narito ang report ni Net25 correspondent Joanne Soriano. A tour bus traveling from Niagara Falls to New York City veered out of control and rolled over on an upstate New York highway on Friday. The accident took place on Interstate 90, about 30 miles east of Buffalo, New York. 5 people were killed and dozens more injured. The bus was carrying 54 people, including the driver and the bus operator, ranging in age from 1 to 74 years old. The occupants of the bus hailed from a variety of places across the world, from China, India, the Philippines, and the Middle East as well as American. Among those killed was a person from India, 3 from New Jersey, and a Columbia University student from China. No Filipinos were among the fatalities. The Philippine consulate is monitoring developments and extending assistance to Filipinos affected. Multiple passengers ended up trapped in the wreckage for hours, while others were thrown from the bus when it rolled over across the highway before coming to rest on its side in a ditch. The driver, who survived the accident, lost control while the bus was moving at full speed, causing the vehicle to career into the median and then flip over. No other vehicles were involved. It's believed the operator became distracted, lost control, overcorrected, and ended up on the right shoulder there. The investigation is still underway, so it's too early to state whether or not charges will take place. Authorities said the driver is cooperating with investigators. In Queens, New York, Joanne Soriano from Agila International. Trusted, connected, on point. Kasalukuyang pinalilika sa mga residente ng Roseland, Louisiana habang patuloy na tinutugunan pa ng mga tauhan ang sunog sa isang automaker's plant. Nangyari ang sunog sa pabrika ng Smitty's Supply, hilagang bahagi sa bayan ng Roseland, na nagsimula noong hapon ng Biyernes pa matapos ang pagsabog ng pasilidad na nagbuga ng makapal na usok sa lugar. Habang walang naitalang nasaktan sa nangyaring insidente, ay patuloy na binabantayan ng mga otoridad ang kalidad ng hangin sa naturang lugar dahil sa nagresultang chemical fires sa insidente. Naglabas ng evacuation order ang mga otoridad para sa mga residenteng naninirahan sa loob ng 1 mile o 1.6 kilometer radius mula sa pabrika. Iniestima naman na nasa 800 na residente ang naaapektuhan ng nangyaring pagsabog. Ang Smitty's Supply ay nagsusupply ng mga high-performance lubricants and automotive parts. Kabilang na po dyan ang mga langis, brake fluid, power steering fluid at antifreeze. Kaya naman abala ang kinauukulan sa pagtanggal ng structural debris at patuloy rin na isinasagawa ang mga environmental response efforts sa Tangipahoa River at mga karatig na ilog. Higit sa 500,000 katao ang lumikas na sa kanilang mga tahanan dahil sa malakas na bugso ng hangin na dala ng bagyong Kajiki sa Vietnam. Umabot na sa 166 kilometers per hour ang bilis ng hangin na dala ng bagyong Kajiki at inaasahang lalakas pa.
Ito ay batay sa anunsyo ng ilang weather forecasting stations. Inabisuhang lumikas na mga residente sa probinsya ng Thanh Hoa, Quang Tri, Hue at Danang. Ayon sa ilang Vietnamese authorities, minarapat nilang gawing temporary shelters ang ilang mga paaralan at mga pampublikong gusali roon. Kinansela na rin ang ilang flight sa mga paliparan at pati na rin ang biyahe ng mga barko bilang pag-iingat sa masamang panahon. Isang lalaki ang nahulog sa drain matapos mabigay ang cover nito sa Champadur, Maharashtra, India. Sa video po, makikita na kabababa lamang nito mula sa scooter at may bit-bit na ilang boxes nang biglang bumigay ang tinatapakan at nahulog na sa drain. Kagad namang tumulong ang mga tao sa paligid. Nagtamo ang lalaki ng minor injuries. Kalaunan ay nilagyan na ng harang ng mga local workers ang butas upang hindi na maulit ang insidente. Inaresto na ang 13 pinaghihinalaang sangkot sa pagpatay sa 2 high-ranking Mexico City officials. Si Cherry Cabiad para sa balita. Nakakulong na ang mga suspect sa pagpatay sa 2 government officials ng Mexico. Matatandaan na noong Mayo ng taong ito, 2 senior aides ni Mexico City, Mayor Clara Brugada ang pinagbabaril at pinatay ng mga suspect na sakay ng motorsiklo. Ayon sa Mexican Secretary of Security and Civilian Protection, Personal Secretary ni Mayor Brugada si Ximena Guzman at advisor naman si Jose Muñoz. Como resultado de meses de trabajos de investigación y gracias a la estrecha coordinación entre el Gobierno de México y el Gobierno de la Ciudad de México, fueron detenidas 13 personas relacionadas con el lamentable homicidio de 2 servidores públicos de la Ciudad de México. Sa report ng Citizen Security for Mexico City, kabilang sa mga motibong tinitignan ng mga investigador sa nangyaring krimen ay dahil sa posisyon sa gobyerno ng mga biktima. Lo que hace al móvil, se tienen diversas hipótesis abiertas, se sigue investigando, desde luego no descartamos hipótesis relativas a la función que desempeñaban nuestros compañeros, pero todas esas hipótesis se están fundamentando conforme avanza la investigación. Nos vamos y les pedimos la comprensión a reservar en este momento la información que tengamos sobre las distintas hipótesis del móvil. Dagdag dito, batay sa ebidensya, sangkot din ang mga suspect sa drug trafficking, vehicle theft at homicide. Tenemos en distintos inmuebles desde temas relacionados con venta y posesión de narcóticos, tenemos en algún otro inmueble temas de robo de vehículo, además de la relación propia con el evento en lo que hace a los delitos de asociación delictuosa y homicidio. Ang pag-ataking ito ng mga suspect ay ikinabahala ng marami pagdating sa seguridad sa Mexico City, na batay sa kasaysayan ay mas ligtas na siyudad kumpara sa ibang mga lungsod sa bansa. Cherry May Cabiad para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kasama na sa billionaires list ng Forbes magazine si tennis legend Roger Federer. Base sa estimate ng Forbes na mayroong kabuang net worth ang 20-time Grand Slam champion na $1.1 billion. Galing ang yaman ng 44-year-old na retired Swiss tennis star sa kanyang clothing brand partnerships at signature brand sa shoe company na On. Bukod pa rito ang ilang mga sponsorship at endorsements ng mga brands katulad ng Rolex, Wilson, Mercedes-Benz, Lindt Chocolates at iba pa. Bagamat retirado na ay maglalaro ito sa isang exhibition game sa Shanghai Masters na tinaguri ang Roger Federer and Friends Celebrity Doubles Match. Kasado na ang unang phase ng Mars mission ng National Aeronautics and Space Administration o NASA.
Sa katunayan, ipinakita ng Space Agency ang Crew Health and Performance Exploration Analog o CHAPIA na itinayo sa Johnson Space Center. Dito isasagawa ang mga trainings at exercises ng unang crew na sasabak para sa Mars exploration. Sisimula ang programa para sa CHAPIA 1 sa Oktubre kung saan may pinili silang 4 na tao na maninirahan sa 1,700 square foot habitat na ito sa loob ng isang taon. We successfully completed CHAPIA Mission 1, where we had a crew in isolation and confinement for 378 days. They left the habitat last year. We're getting ready for CHAPIA Mission 2, which will begin on October 19th. We've carefully chosen a crew to be very astronaut-like, both in terms of their backgrounds, but also in terms of their personalities and ability to work as a team. Layo ng CHAPIA mission na maunawaan ng crew ang kanilang magiging kondisyon pagdating sa Mars. Paliwanag ni CHAPIA Behavioral Health and Performance Research Co-Investigator Suzanne Bell, may 45-minute delay communication sa pagitan ng Earth at Mars. Inamin rin ni Bell na hindi 100% na magagaya ng habitat ng gravity ng nasa Mars, ngunit kanilang ipatutupad naman ang limitadong food at water supply at papanatilihin nila ang mga regular exercise regimens. Ayon naman kay NASA Human Performance Scientist Dana Gardner, malaki ang magiging epekto ng pagbabago sa gravity sa katawan ng isang tao dahil maaari nitong mabago ang musculoskeletal systems ng isang individual. Anya, dapat talagang matiyak na malusog ang pangangatawan ng crew, partikular ang mga buto at mga kalamnan. Inaasahan na sisimula ng Mars exploration sa 2030s. So we know already that aerobic exercise or cardiovascular activity is extremely important, as well as resistance training, specifically for the fact that they're not going to be on Earth gravity. So when they don't have that gravity, it affects a lot of musculoskeletal systems, so bone, muscle, and we want them to be as healthy as possible. Nagpakita ng isang kapanapanabik na pasiklaban ang pabansang phenom ng tennis na si Alex Agila para sa kanyang makasaysayang pagkapanalo sa 2025 US Open Women's Singles. Si Kyle Lara po para sa tiebreaker. Nagwagi ang world number 17 na si Alex Agila bilang kauna-unahang Pilipino na lumaban sa torneo ng US Open Women's Singles Draw at nakabawi mula sa isang double break ng third set upang pataubin ang Danish number 14 seed na si Clara Tauson. Sa unang set pa lamang, hindi nagpakita ng kaba ang Filipina phenom laban sa world number 14 ng laban. Nahirapan si Agila na makipagsabayan sa kampyon na humantong sa kanyang 1-5 game deficit. Hindi naman nagpahuli ang pagsuporta ng mga kababayang nasa grandstand na nagpaigting ng kanyang agresibong laro at matatalinong court craft para makalikha ng 4 na breakpoint opportunities sa maagang bahagi ng laban. Ngunit sa ikalawang set, mabilis ang naging pagbabago ng momentum kung saan bumaba ang consistency ni Agila at unti-unting nakabawi si Tauson. Naitala ng Filipina ang 8 unforced errors sa loob lamang ng 5 games, dahilan upang makuha ng day ng ikalawang set na nagpatabla ng laban. Sinubukan nitong tapusin ang laban nang magpakita ito ng bagsik, ngunit isang crucial double fault ang nagbigay daan para itabla ng Filipina ang score. Sa matinding tiebreak, umarangkada si Agila sa 8-4 lead bago makahabol si Tauson. Sa kanyang ikalimang pagkakataon, tuluyang sinelyuhan ni Agila ang panalo na nagpaingay sa buong grandstand. Nagtapos ang laban sa final scores na 6-3, 2-6 at 7-6, kasabay ng kanyang pagpapatuloy sa second round ng torneo. Nagbigay pugay rin ang kanyang mga taghanga sa ipinakitang galing, determinasyon at puso ng isang tunay na Filipina. Nagsilbing inspirasyon ng kanyang kahusayan sa larangan para sa kabataang Pilipino. It's so special, you know, they make me more and more special, you know, to be Filipino is something I take so much pride in. And you know, I don't have a home tournament, so to be able to have this community here at the US Open, like, I'm
I'm so grateful that they made me feel like I'm home. Sinabi rin ni Ayala sa isang post-game press conference ang kanyang nagsilbing inspirasyon na nagbigay lakas mula sa kanyang pag-iensayo hanggang sa mismong torneo. I would say that anything is possible and, to dream big. I think me as a person, I'm very ambitious. And although there was no one from my country who did this before or was successful in tennis, I took inspiration from anyone I could, from my family, from my brother. So I think just to be ambitious and to dream big and know that you can do it. Yeah. Susunod itong makakalaban kung sino ang mananalo sa pagitan ni Claire Liu ng Estados Unidos at Cristina Buxa sa Espanya. Kyle Lara para sa Sports ng Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Itinanghal na bagong Miss Grand Philippines 2025 ang kada umaga host ng Net25 na si Emma Tiglao. Kilala si Emma hindi lamang bilang isang beauty queen, kundi bilang isang news anchor din at isa nga sa mga hosts ng morning show ng Net25 na kada umaga. Sa pagsabak ni Emma sa entablado, ipinakita niya ang kanyang galing sa pagrampa, maging ang talino pagdating sa question and answer portion na nagresulta naman sa kanyang pagkapanalo. Nakatanggap din siya ng ilang special awards at kabilang na dyan ang Best in Swimsuit at Best in Evening Gown. Una nang lumaban sa Miss Intercontinental 2019 si Emma na ginanap sa Egypt at nagtapos sa top 20. Bilang bagong Miss Grand Philippines, haharapin ni Emma Tiglao ang mas pinalaking entablado lalaban para sa second golden crown ng bansa sa Miss Grand International na gaganapin sa Bangkok, Thailand sa Oktubre. Inanunsyo ng IM Worldwide na gaganapin ang kanilang 8th anniversary spectacle na Dominate sa Oktubre 19 sa Manila. Kabilang sa powerhouse lineup ay ang nation's P-pop girl group na BINI na kagagaling lamang sa kanilang matagumpay na world tour. Siguradong inaabangan na ng Blooms kung kakantahin ba ng BINI ang chart topper singles nito na Shakiri, Cherry on Top at Blink Twice. Kasama rin sa Dominate ang Asia's beloved actor Ji Chang-wook. Nakilala ang Korean actor sa patok niyang hit dramas The Empress Key, Healer, The K2 at Suspicious Partner. Dagdag pa rito ang pag-apak sa worldwide stage ng K-pop rising stars, the NXT. Sumikat ang grupo sa kailang high-energy performances at synchronized choreography na tiyak na magpapatibok sa puso ng Filipino fans. Ticket sales para sa kanilang Dominate Milestone Celebration ay mabibili na sa kanilang IM Worldwide website. At bago tayo magpaalam for tonight, Tina, syempre congratulations. Congratulations sa'yo, Emma Tiglao. Grabe Emma naman talaga. Mary Tiglao. Pwede diba? naman magpa-milk tea na Baka yan. naman pa-milk tea or burger, kahit anong mga simpleng para lang markahan ang isa na namang pagkapanalo at tagumpay para sa'yo, Emma. Napuyat ako kagabi dyan. Hanap ako ng hanap kung saan ako Yan naman mapapanood. kasi, pero Talaga naman. namang, she's one of the strongest contenders ever since. Sabi That's nga ng mga good to know. pageant fans na friends ko, ng mga nakaabang talaga. Hakot queen na daw si Emma, prelims pa lang. Pero kasi naman, basang-basa mo sa presensya ni Emma, yung confidence na na-earn niya throughout the time na sumasali siya ng mga pageants, di ba? So ngayon parang, kumbaga sabi nga she's perfect for the picking. Kumbaga, seasoned na beauty pageant contestant. Kaya naman, alam mo na nga na ipanalo ang corner. Yay, Emma. Ayan na. Tapos I think talagang parang made si Emma for Miss Grand. Kasi talagang Biba girl yan di ba? Oo, totoo. Biba. Ganyan Tsaka dapat sa Miss mabait, Grand, ha? Of course. Kumbaga yung Emma na nakikita nyo na parang hindi maabot kasi talagang iba yung presence niya. Matangkad, di ba? Kaya di mo maabot. Maganda, very confident. Mabait po yan si Emma. Naku, totoong tao pag nakilala. Kaya lalo na kapag nagpa-milk tea ka na, Emma Mary Tiglao. Kaya namin sinasabi to kasi eto na magme-message na ako. Pa-milk tea naman dyan. And congratulations again, Emma. And the Philippines is all rooting for you. At alam namin back-to-back sa magiging Miss international
On stage naman. Ayan. So, ayan. Habang inaabangan po namin ang pag-milk tea ni Emma Mary. Yun talaga, ano? Pansamantala po na muna kami magpapaalam at ingat po tayo dahil nga inaasahan ang inclement weather bukas sa iba't ibang bahagi ng bansa. At tandaan, narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito po ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.